Mag-unboxing ako. Regalo galing sa embassy. Philippine Embassy. Akala nyo anong pangalan to? Pabuti mo ng ano sa 10 minutes. Ayan, tingnan nyo kung ano yan. Ang dalawa naman. Tingnan nyo kung anong pangalan. Ha? Fiesta Pilipinas. Yehey! Si Rose, palayo lang man. Ito. Tingnan natin kung anong laman. Surprise! Unboxing! Ano kaya yung laman nito? May adobo daw. May bibingka. Tingnan natin. Ano kaya ang laman? Okay. Ano kaya ito ang laman yan? Kita mo naman si RG dyan. Kung tingin-tingin sa mga mensahe. Ayan! Surprise! Ano kaya to? Pilipinas. Fiesta Pilipinas. Fiesta Pilipinas Season 2. Dahil kasi ano to? Basahin. Mayroong warning. Warning sa kakainin. So, may booklet pa, oh. Wow! Philippines! Booklet na Philippines daw, oh. Oh. Tingnan nyo. Ano kaya to siya? Mga tour. Mga places. Mga lugar. Ano? Mamaya na yan. Ang gusto ko yung pagkain sa loob. Oh, may sobre pa. Buksan mo. May sobre? Hindi, baba. Di pala yan sobre. Ano yan? Okay? Tingnan natin, Fiesta Pilipinas. Kung anong laman. Wah, ano to? Yan yung instruction na yun. Instructor. Ano yan? Build a paper diorama of Aguinaldo Shrine. In this case, ano yan? Die cut, scored board with printed instruction, glow stick crayons. Glue stick crayon. May stick crayon. May kasaling crayon. Tingnan nyo. Ayan, dami pala. May glue. Hala. Gagawin mo yun Ang dami. Yan, gagawin ko. Ano to? Lipstick? Hindi. Oil. Is essence oil. Wow. Ano yun? Parang essence. Parang mabango. Esensya? Oo. Essential oil. Uy, may biskuit. Ano to? May nakita yata ako dito ng hair prep. Lo. Hindi pa siya tapos. Hindi pa tapos. Tingnan nga natin kung ano to. Smell it kung mabango. Bango? Uy, bango ng kape. Huh? Coffee. Kasi may coffee dito. Ito Coffee. Tingnan mo, ang amoy. Coffee. Oo nga, para saan to? Show me. Show me Ito, cafetinho. Coffee. Cafeteño. Cafeteño. Wow, ano? What to? else? Perfume? Mabango. Ano pa dyan eh? Mabangong kape. Ano pa to? Magnet. Draft magnet. Ano to siya? Aguinaldo Shrine. Magnet. Ano? Magnet refrigerator. Fiesta Pilipinas eh. Aha. Wow, ang dami ko regalo. Ano pa to? European ba yung black? Mushroom chips. Wow! Makakain ako. Mushroom chips. Kasi hindi naman Kukuin ba yan o kainin na? Kakainin na ata. kakainin ng diretso. Chips, mushroom. Wow, bibingka. Wow! Ano to? Hindi ko kasi gusto na marami ito. Jacobina square biscuit. Biscuit. Kasi gusto. Oh, ang dami pala makain. Wow! Ano? Mayroon pa, marami. Ilang minuto na, Ros? Bunso. Nay. Ay, kulang pa. Okay lang. Ito, sarap Pinoy. Ano, tingnan mo. Sarap Pinoy bibingka.
Uy! Ang ganda! Lulutuin pa to eh. Electric mix. Ito sa likod. Ready mix. Ito ang ano niya. Kung paano siya lutuin. Nakita nyo? Bibingka, magluto kung bibingka. Oh, balikan namin yan. Kailan nyo lutuin? Ito ang gusto ko, mushroom chip. Tikman natin. Tikman natin kung anong lasa. Tingnan natin kung anong lasa. Tikman natin. Ano kayong lasa nitong mushroom? Baka lasang Dito mushroom. open. Open lang. Ay, walang ano pang open. Queen, pati ano nga sa gunting na yun. Dito na. Dito na. Open na. Tikman natin. Ziplock. Ziplock ko. Wow! Mushroom talaga ang laman. Yan. Tignan mo, Weng. Ano to? Tingnan mo. Makain to? Aywan ko. Mushroom. Sige, tingnan na natin. Mushroom. Tingnan na. Mushroom. Ano kaya? Parang clipper. Chips. Uy, mushroom. Masarap siya, parang chippy ha. Sarap. Made Philippines. Wow. Na mushroom. Tingnan nyo. Ang laman. Chips talaga. Oh. Di ba? Salty. Salty, no? May Sarap. salty siya. Salty. Masarap siya sa ano, sa Dr. Lemon. Gulong yung tawag. Dr. Lemon. Sa Dr. Lemon. Okay. Tapos mo isang Okay, pernet. Oh. Pernet na lang. O kaya bino na lang. Ito, bino. Oh. magnet. Ito lang, oh. Bino lang, oh. Bino with chip, oh. Mushroom chip. Pero masarap ang Ano sa mushroom square chip. biscuit? Ito, tikman natin. Okay, i-open natin. Isa Okay. mo, kung siya ka ng usa-usa siya. Pwede rin siyang pag-usa. Tikman natin. Ang biscuit. Anong pangalan na Jacobino, ha? Jacobina. Jacobina the Square Biscuit. Jacobina. Jacobina. There. Made Philippines. Philippines. Norsida, Philippines. Okay. Ano kaya to? Paabutan na to ng... Uy! Isa lang open mo na. Isa lang tikman natin. Tikman. Ay! Uy. Putsong. Gagmay man di ay. Ang liit! Maganda sa kape. Dr. Lemon din to. Para Dr. Grabe, Lemon din. Pan Dr. Lemon din pa. Dr. Lemon pala. Sarap din. Pandukol Parang sa lemon. sa akin. Masarap to. Mm. Ng tawag sa biskuit eh. Crackers. Hindi. Ang tawag ani kay dice. Ha? Dice biscuit. Dice biscuit. Kaya square biscuit pala yung nakalagay. English pala. Salamat, Philippine Embassy! Sa Buenos Aires! Thank you very much sa regalo. Yun na lang. Wala na. Ayan, nakakita ako ng regalo dito. Sa Philippine Embassy, Fiesta, Pilipinas. Wow, ang dami kong regalo. Pero ito, masarap rin to, siguro. Kape. Kapitano. Masarap siguro to. Pero mag-init muna ako ng tubig, ha, guys. Para inumin ko ang kape. Mag-init muna. Ano siya yun? Okay, thank you guys. Ilang minuto ko? Simple lang. Thank you guys. Bye-bye. Thank you Philippine Embassy. Bye-bye. Yeah? Patapusin ko lang ng 10 minutes. Wala naman ba? Ikaw din nanalo ka nun, di wala. Late na sa kusina. Tsaka late kami dumating na. Sila Greta nanalo. Ako, nalo din kami lahat.
Hindi ko pa rin na-video. Pero hindi ganito ay kay, ano, kay sa kanya. Hindi, ganyan ako ah. Bakit? Ano na ko?